may dila at hanggat nababasa. Hindi, ayoko ng balikan. Kasi wala akong gustong balikan. Talaga. Nagtagpo silang tatlong muli. Masaya sila ngayon dahil nagkabalikan sina Dennis at Karen. After 50 years. May pag-asa pa Pwede talaga pa? ako. Meron pa? Hanggang merong hanggat nababasa. Diba? Hanggat may dila at hanggat nababasa. Ito 50 years, nagkabalikan pa sila. Oo, Buti nahanap nila yung anak nila, no? pero ano na ako niyan, magkaka-trust issues na ako niyan. Siyempre, may in-between ka, may binembang kang iba, may tinawag kang mahal, may ka-holding hands ka, may Bakit ikaw wala ba? meron! Dapat ako lang yun. Napaka-bias mo talaga. Hanggat may buhay, may pag-asa. Oo, hanggat yung BP mo ay kahit pa yan pumapalo ng 200 over 200, pwede pa yan. Buhay ka ba ba nun? Paldo. Hanggat kahit may uric acid ka, kahit bukol-bukol yung uric acid mo, pwede pa, palag-palag na yan. Ang normal na sugar, mga 5.6 daw. Sa akin kasi 2 kutsara lang okay na eh. So sa mga nawalan ng pag-asa dyan or nawawala ng pag-asa, Ako talaga eh. magkakabalikan pa. Hindi, ayoko ng balikan. Kasi wala akong gustong balikan. Talaga. No! Ayan. Ito yung irap ko, hindi na babalik na. No. Sana hindi na bumalik. Oo, huwag ka na bumalik kasi baka isang sorry mo lang. Marupok na ako. Sa panood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.